today we'll discuss how beer is made. Paano nga ba ginawa yung beer? Dito namin mini-meal before kami mag-puno or before kami mag-mashing. So ito po yun. Iba-ibang malts yung nandito sa loob. Merong pilsner, merong caramel, merong roasted. So depende po sa beer kung anong beer yung lulutuin namin. So after natin i-melt yung malts, ito na yung pinaka-start ng brewing process, which is mashing process, or itong vessel na to tinatawag na mash tun. So dito po minimix yung hot water and milled malts. And then after that, ita-transfer sa lauter tun. Dito na po nangyayari yung separation of liquid from solid particles. And then after that, na-transfer natin dito sa whirlpool. May butas siya sa gilid. So once natin na-transfer natin yung liquid, nag-i-spin siya, and then sa gitna niya, nag-create ng pyramid. Yung mga sediments nagiging pyramid. And then, ito na yung plate heat exchanger natin. Ito na yung nagpo-cool down ng liquid natin or ng wort. Then after that, ita-transfer na mapunta ang taas. Ito na lang sa kabila. Doon sa transfer 3 weeks to 1 month. Pag-in, 2 weeks lang, then after that, na-transfer namin doon. May nakahigang tangke. Tinatawag yun na bright tank or conditioning tank. From the bright tank, yung dinidispense namin dito is galing doon sa bright tank. Diretso na siya. Then, nag-check din kami, nagbabating din. Galing din doon sa bright tank. So, dyan po nagtatapos yung brewing process natin. Thank you! Pwede na kami no. Pak na pak. Ano yung difference between yung craft beer and then the usual beers na alam natin? Sa commercial beers po. So usually po, yung difference yan, unang-una sa price. Medyo mataas talaga yung price ng craft beer. Unlike na commercial beers na 20 lang or 27, 30 pesos. So sa craft beer kasi talagang wala siyang artificial na ingredients na in-add. So sa commercial beers, di natin alam kung ingredients po yan sir na in-add. Just like sugars, para mapataas yung alcohol volume ng beer. So, kung napapansin nyo po, kung minom kayo ng commercial beer, pag nasubrahan kayo, pag nalasing kayo, kinabukasan, mayroon kayong hangover. So, unlike na mga craft beers na kahit malasing kayo, kahit gagapang kayo pa uwi, kinabukasan, wala na kayong hangover. Sa beer tasting pala, magsisimula tayo sa pinaka-light. So, before tayo tumikim ng medyo mapait or medyo dark, doon muna tayo sa pinaka-light para hindi masira yung panlasa natin. So magsimula tayo sa pilsner, yung pinakauna po. And then siguro tatanungin ko kayo kung ano yung mga lasa na nade-detect nyo or favorite ko dyan. usually kasi sa pilsner medyo light lang siya, easy to drink, refreshing, crisp. Yan lang yung flavor na madidetect natin sa pilsner. Bottoms up!
Soda. Ito Spell. citrus. Soda. Lemon. Red. May coffee floral. May chicken floral. Oh shit, I only detected the soda more than Citrus. citrusy something. So yung next na siya. This is better actually. Water na yan. Yes po. So okay ba? Okay ba yung wheat natin? Masarap to. Masarap ba? Masarap to. Mama, anong flavor yung nadidetect mo sa wheat? More soda-y. Ano ba? Para sa soda. Atin is more on banana flavor kung nadidetect nyo. So it's because of these. Banana. Kaya, tikman mo ako. Sabihin mo. IPA. Next, IPA. Itong dalawa IPA. Sweet, with floral, Oh, ito yan. flavor. Stout yung stout. Whatever he said, I'm gonna go yes. So sa IPA kasi, ano siya, yung madidetect yung flavor dyan is galing sa hops. Yan yung mga, sa IPA 5.4, sa stout 5.6. So medyo light beers lang talaga siya. Mga drinkers kasi namin, more on social lang kakao. So medyo coffee siya, yung chocolate yung stout. No, I know it's coffee. It's coffee. Doon yung drink mo last time, lasang ganyan. Cheers! Yung drink mo last time. Coffee beer! Ganyan, di ba? Yes po. Vanilla na naman yun. Ayoko na ng vanilla. If your house were on fire, Brewery. My chef here is Chef JR and I'm Chef Alfie. So we're going to demonstrate how to make a dough, then to make a pizza. First, we need pizza flour. Pizza flour, spent grain. Ito yung spend rate. You have to explain. Okay. Kailangan din po natin ng yeast, white sugar, iodized salt, olive oil, then flour. Kailangan ba virgin yung olive oil? Mas maganda para Totoo na kami lahat. Aral na aral yan. Una po natin gagawin, Ano yung flour? All purpose. pizza flour po. Pizza flour. Ito po yung all-purpose flour. Next. Unahin po natin yung flour, then mimix natin yung spent grains sa flour. So, using wire whisk. Ang galing mo mag-whisk na. Ito kasing ingredient, tool sa kusina is yung kamay. busy siya. Mas masarap kamayin. Ayun na nga, not listening ka. Hindi, nakausap ko si CJ eh. Sir. Uy! Oh! Yung pagmamasa po, abot po ng 8 minutes. Grabe ang tagal naman sa akin. Kasi po, kailangan mamasa siya may... Iba na kapag mahaba. Depende yan sa state. Bali part. Yes. Oh! Perfect. Ang dilim. Nasaan na puti pepperoni? Certain spot daw siya eh. Wala pa ako sa kalingkiran mo, Age. Dokumenting buhay vlog.